Wala ng buhay nang matagpuan ng isang babae sa madamong bahagi ng Zone 6 Barangay Panikwason, Naga City. Mag-aalas 2 ng hapon kahapon. Kinilala ang biktima na isang 18 anyos na dalaga at residente ng nasabing lugar. Batay sa impormasyon mula sa magulang ng biktima, alas 5 ng hapon nitong Miyerkules, November 26, nang magpaalam ang biktima na gagawa lamang ng research paper hanggang sa hindi na ito bumalik pa sa kanilang tahanan. Isang concerned citizen ang nakakita sa biktima na agad nitong ipinagbigay alam sa mga otoridad. Sa crime scene, nakita ang biktima na walang saplot pang itaas at bahagyang nakababa ang suot nito na pambaba. Natagpuan din ang ilan sa kanyang mga gamit sa lugar ng pinangyarihan. Ang ating kapulisan po agad pong nagpunta doon sa area para mag-conduct ng investigation. Then, nag-request din po tayo ng SOCA team para i-process yung crime scene. During the processing po, may natagpuan tayong mga sila na mga iba't ibang gamit. Ano yung cellphone, chinelas, damit. Blanko pa ang mga otoridad sa kung ano ang motibo sa pamamaslang. Sa area kung saan napagaan yung bangkay, wala po doon CCTV dahil grass ocean yung area. Kumbaga, walang malapit na bahay sa area na kung saan natagpuan yung bangkay. Pero naghahanap pa ang ating mga kapulisan, ng ating investigador sa malapit na mga lugar, na pwedeng may nakakabit na CCTV. Nakadumaan doon yung ating biktima or na pwedeng makahagip. Yun na nga, double ingat tayo lang tayo kung wala namang gagawin sa labas, tapos maiging sa loob na lang tayo ng bahay, huwag nang lumabas ang bahay, lalo sa gabi. At hindi natin alam kung ano pwede nangyari sa labas. So sa pamilya naman ng biktima, gagawin po natin ang lahat para mabigyan ng husgaan ang pamilya. So makakaasa kayo na ang PNP ay tulong para ma-resolve ang kasong ito. Isa sa ilalim sa autopsy ang bangkay ng biktima habang patuloy ang ginagawang investigasyon ng mga kapulisan upang mahuli at mapanagot ang sospek sa krimen. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta.